Super daratan. Ning. Ikaw sa ning. Kani ba? Ibalhin. Sina? Iyak lain tanaw na na yun. Sila yung kanani. Lain di ko tanaw. Nung now? Ba't yung dawatan ang realidad niya? Hindi rin ka. You know, I'm shy. Isang ano nagyayari? Gusto mo? Isa rin gayo. Ito daghan na ito mga 1,000 viewers na ito. Hindi ito nag-record ba para TikTok dito? Record. Nih, Oh, kasi kuha sa sabaw. pag-init sa tubig mo ba? Saan ka pag-init sa tubig? Ala, paano ka pa na yawi? Ha? Paano ka pa na? Nakutaw ni mo, paano ka na niya na nagtubig? Basing nga mayroon dyan yung isabaw. Ano? Ano? Ang laki, dito naman. Nasa ako na. Basta manangkat mo mainit ba? Nari ka?
Bim! Sige, juga ni Hagkuan, Bim. Ito, hindi ka niya, Bim. What tao? Stop! Wala sa report search ni. Ginagmay.